mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ayokong kilalanin siya, tatay ng anak ko. Tapos, iiwan lang din kami. Hi, DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa programa mo. Naisip ko lang din na sumubok na magbahagi ng aking kwento. Itago mo na lang ako sa pangalang Anda. At ito, ang aking secret file. Lumaki akong independent. 21 years old ako nang makipagsapalaran ako at lumipad sa ibang bansa. Pero 25 years old na ako ngayon. 4 years na akong malayo sa mga mahal ko sa buhay. Hindi naman ako ganun nahirapan humanap ng trabaho. Pero hindi katulad ng trabahong inaasahan ko. Ganun naman kasi tayong mga Pinoy. Once na nakatungtong ka na ng college, mataas na posisyon na ang inaasahan natin sa pag-a-apply ng trabaho. Nakatapos ako ng 2-year course sa Pilipinas. Pero nung dumating ako rito, hindi yun sapat. Kailangan ko ulit mag-aral para makuha ko yung posisyon na gusto ko. Kaya lang ayoko nang mag-aral uli. Dahil atat na ako at gustong gusto ko na makatulong sa pamilya ko. Napakahirap ng buhay dito. Wala akong katuwang. Wala akong pamilya. Mag-isa lang ako. As in, nakaka-homesick. Nakakabagot. Although nagkaroon naman ako ng mga kaibigan. Pero kaibigan sa trabaho lang yun. Hindi katulad sa Pilipinas na talagang kaibigang makakasama mo kahit saan. Maraming sumubok na manligaw sa akin. Iba't ibang lahi. Sinubukan ko rin namang magpaligaw. Pero, hindi ko bet. Then one day, may nag-add sa akin sa Facebook. Pamilyar yung pangalan niya. Nang buksan ko ang account niya, napamura na lang ako. Kasi, etong taong to ay yung crush ko mula pa nung 14 years old ako. Itago natin siya sa pangalang Michael. Siya yung tipo ng lalaki na pang-front, gwapo.
May height na 5'6". Matangos ang ilong. May kissable lips. Merong mapupungay na mga mata. In short, artistahin. Kaya inaccept ko ang friend request niya. Choosy pa ba ako? Pero, hindi ko siya chinat agad. Kasi, ayoko naman na magmukhang desperada. Isang linggo pagkatapos niya akong i-add, ay nagulat ako. Dahil may nag-chat sa akin. Si Crush. E di syempre, kumustahan. Tas nalaman ko may anak na siya. Pero hiwalay raw sa nanay ng bata. Hindi rin daw sila kasal pero muntikan na. So fast forward, lagi na kaming magkausap. Masarap siyang kausap. May sense of humor. Para bang nawala ang pagka-homesick ko. Hanggang sa lumipas pa ang ilang buwan. Para na kaming magjowa. Sinasabihan na niya ako ng I love you. At syempre dahil crush ko siya, edi nag-I love you too ako. Wala kaming label. Basta sweet kami. Then sumapit na yung pinakahinihintay ko. Yung makauwi ako sa Pilipinas. Ang sabi niya sa akin, siya raw ang susundo. Masayang masaya ako, kinikilig ako, at sobrang excited. Araw na ng pag-uwi ko ng Pilipinas. This is it, pansit. Siya nga ang sumundo sa akin, kasama yung kaibigan niyang lalaki. Nung una, nagkakahiyaan pa kami. Pero niyakap ko siya. Ako na siguro ang pinakamasayang tao sa balat ng universe. Pinakilala ko siya sa pamilya ko. At ganun din naman ang ginawa niya sa akin. Pinakilala niya ako sa pamilya niya as a girlfriend. Pero hindi namin alam kung kailan yung monthsary namin. It just happened. Na we decided, why give it a try? Sa Pilipinas halos araw-araw, magkasama kami. Araw-araw kong pinaparamdam ang pagmamahal ko sa kanya. Araw-araw kong ipinaalala sa kanya kung gaano ako kaswerte. Kasi boyfriend ko siya. Siya na yung nakikita ko sa future ko. We made a lot of plans. Hanggang sa kailangan ko nang bumalik sa ibang bansa para magtrabaho uli. At yun ang pinakamahirap na kailangan naming pagdaanan. LDR na naman kami. Ganun talaga eh. Para sa pamilya at sa binubuo naming plano, kailangang magsakripisyo. Fast forward, LDR uli kami. Nakaplano na magpapakasal kami pagbalik ko ng Pilipinas. Noong mga unang buwan na makabalik ako sa ibang bansa, lagi pa rin kaming magkausap. Pero unti-unti ko siyang nakikitaan ng pagbabago. Hindi ko yun pinansin, baka ako nalulungkot lang. Si Michael. Then isang araw pagising ko, hindi maganda ang pakiramdam ko. Hindi ako pumasok sa trabaho. Tumawag ako sa kanya pero hindi siya sumagot. Hindi siya nagpaparamdam. Nagparamdam lang ng bandang hapon na. Araw-araw na hindi palaging maganda ang pakiramdam ko. Nagsusuka ako. Ayoko ng kahit na anong pagkain. At sensitive din ako sa mga amoy. Pero kailangan ko pa rin pumasok sa trabaho. Siyempre, marami akong bills. Ilang buwan na akong hindi dinaratnan. Pero para sa akin normal lang yun. Kasi irregular naman talaga ang menstruation ko.
Nung una, hindi ko naisip na buntis ako. Pero sinasabi ko palagi kay Michael na masama ang pakiramdam ko. Then one day, sabi ng coworker ko, bakit hindi ko itry mag-PT? Just to make sure. 3 months na akong delayed eh. So nag-PT ako. Bago ko gawin yun, nanginginig ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung dapat ba akong matakot, dapat ba akong sumaya, o dapat ba akong ma-excite. Hindi ko maintindihan. So ayun na nga. Wala pang 20 seconds. Positive! Ang saya-saya ko kaya sinabi ko agad yun kay Michael. Tapos bigla na lang siyang nawala na parang bula. Like, paano na ako? Sinubukan kong kausapin ng mga kaibigan niya. Ultimo mga kamag-anak niya pero sabi nila, kami raw ang umayos ng problema. Ayaw raw nilang makialam. Binlock niya ako sa Messenger. Ultimo sa Facebook. Hindi rin siya nasagot sa mga regular call ko. Nadepress ako. Mag-isa na lang ako. At paano ko to kakayanin na mag-isa lahat? Then one day, habang nag-i-scroll ako sa IG, may nakita akong suggested to follow. Sabi ko, pamilyar sa akin yung mukha ng lalaki, pero yung babae hindi. Chinek ko yung profile. Pagtingin ko, si Michael. May kasamang ibang babae. Matagal na pala niya akong niloloko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pero never pumasok sa utak kong ipapalaglag ko ang anak ko. Kinumpronta ko yung babae pero never niya akong sinagot. Kaya sabi ko sa sarili ko, dapat ituloy ko ang laban ng buhay mag-isa. Technically, hindi naman ako mag-isa. Kasi alam kong may Diyos na gumagabay sa akin. Sinabi ko sa pamilya ko yung sitwasyon na meron ako. Nung una, nagalit. Pero kako, hayaan na lang nila si Michael. Kumapit na lang ako sa salitang, baka may plano si Lord para sa akin. At para sa amin ng anak ko. So ayun, sa ibang bansa na rin ako ng anak. 3 months akong preggy nung inawanan ako ni Michael. At ngayon, halos 1 taon na ang aking nag-iisang sandata. Mas naging malakas at matatag ako nung dumating siya sa buhay ko. Mahirap, pero masaya at masarap na siya yung araw-araw na nakikita ko. Sa ngayon, sa kanya lang naiikot ang mundo ko. Doble kayod para lang mabuhay siya. Dahil ako ang magsisilbing nanay at tatay niya. Meron namang matagal na nanliligaw sa akin. Bago pa ako manganak. Kumbaga, buntis pa lamang ako. Siyempre, kilala naman nila si Michael. Kahit nasa trabaho ako, nakakausap ko si Michael dati. Kaya alam nila nung iniwan at ipinagpalit kami ng anak ko sa ibang babae. So etong lalaking to na matagal nang nanliligaw sa akin. Ibang lahi siya. Ang sabi niya, tatanggapin niya raw kaming mag-ina. May 3 na siyang anak. Hindi siya kasal sa nanay ng mga anak niya. 12 years ang gap namin. 37 years old na siya. Sa tinagal-tagal na niya akong niniligawan, ewan ko ba? Hindi ko pa rin siya magawang bigyan ng pagkakataon. Kasi natatakot ako na baka mapunta na naman ako sa ibang tao. Sa maling tao. Natatakot ako na baka masaktan na naman. At na baka sa puntong yun, pati anak ko masaktan.
Ayokong kilalanin siyang tatay ng anak ko tapos iiwan lang din kami. Natatakot ako na baka paaasahin lang din niya kami. But we're good friends. Siguro okay na muna yun. Hanggang sa maghila ko ng tuluyan. Hindi ko naman sinasara ang puso ko. It's just that maingat lang ako. May anak na ako eh. At ayoko na mag-take ng any chance para lang maiwan at maloko uli. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Sana may nakuha kayong lesson sa aking kwento. Kasi ako, lesson learned. Muli, ako si Anda. At ito, ang aking secret file.